You from Mexico, right? Mexico, So yeah. you come in US, USA? USA, and then what is your work permit? Yeah. Oh, just like as Filipino go to Canada as a work permit too. Yeah. Yeah. Yeah, the same thing. Yeah. But you same thing, but you work permit? Oh. Yeah. Yeah. How much per hour? Depends. Yeah, so you like give me some example. It's okay, camera. I just wanna ask. Oh no, yeah. No problem. Depends. Depends the year, you know. But you start with 20. Oh, you start 20 USD. Yeah. Okay. Yan is 300 miles ito, papunta ron. Tapos yun, nasa 1,200 miles. Tapos guys, ang bayad nito, bayad nito nasa 2,600 USD. Oh. Wow! Computin mo na lang yun. I-multiply mo yung 2,600 USD sa palitan ng Canadian, no? At i-minus mo yung 75% which is yun yung akin. Oh, yung total nun. Tapos computin mo. Alright. Guys, linis muna tayo ng windshield. Isip ko lang muna tong windshield ko na to. Alright guys,
ano kasi ngayon eh, panahon ng bugs. Kita nyo, ang daming ano. Oh, I mean, nalinisan natin, malinis siya ngayon. Kasi yung mga napipisa dyan, mahirap tanggalin. Yes! Alright guys, ayan. At nandito na tayo sa I-5 Interstate 5 Bellevue, Oregon. Yes! Ah, hindi. Washington pa pala to. Bellevue. Ayun na. Nakita natin ha. Napakaganda ng tanawin. Kahit pa paano. Oh, yan oh. Wow. Very nice guys. Yan sa baba. Washington. Daming building ha. Maganda ng ano ha, maganda ng lugar. Ito yung mga lugar guys na ano na magaganda. Bihira nating mapuntahan. At least kahit paano dito sa Amerika kapag mapanood nyo ito, nakapamasyal na kayo rito. Yes! Hindi man perfecto eh, kung paano makikita natin mga tanawin, kahit karsada, marami ka rin makikita ang mga ano eh, lalo na yung mga infrastruktura, yung mga building, yun lang naman yun ano eh. Makikita mo kasi nga siyempre more on karasada pa, mga building, mga lugar. Okay. Mag-i-end pala yan. Yan guys oh. Mga building na yan. Kakahuli yan ah. Ano lugar na to? Minsan kapag ganito, huwag kang papa-distract. Pag maganda yung mga building na ganyan, minsan hindi mo maiwasan ma-distract eh. Tuloy hindi ka makapag-focus dyan sa karsada, yung mga nandyan sa harapan. Nangyayari yan. At lingon ka ng lingon dyan, oh, ang ganda. Ay, nasa harapan mo, nakaligtaan mo, ay tapos ka. Ilang ano pa ba tayo? Tatlong oras pa para doon sa ating pick up. By the way guys, andito pa lang pala tayo sa Seattle
Shuttle Washington, USA. Punta tayo ng Hillsboro, Oregon. Pick up tayo ng load doon bukas ng umaga papuntang pabalik ng Canada, Calgary, Alberta. Maganda yung bayad nun guys. Ilang miles lang yun Let's say nag-deliver ako sa Vancouver. This Vancouver, kamo na lang. Tapos papunta ako Hillsboro, Oregon. From Hillsboro, Oregon all the way to all the way to Calgary, Alberta. Doon ako magdi-deliver. Is 300 miles ito papunta ron. Tapos yun nasa 900 miles yata yun. So 1,200 miles. Tapos guys, ang bayad nito bayad nito nasa 2,600 USD. Computein mo na lang yon. I-multiply mo yung 2,600 USD sa palitan ng Canadian, no? At i-minus mo yung 75% which is yun yung akin. Yung total nun. Tapos computein mo ngayon yung yung miles na tinakbo ko. Pumapalo ko ng $2. Basta kasama na yung empty at saka loaded miles kasi hindi ko talaga inaano yan. Hindi ko talaga kinaatsapuera yung empty miles ko. From Vancouver to Oregon, nasa 300 miles yan. Empty yun. Oregon, which is Hillsboro, Oregon, to to Calgary, Alberta. Dadaan ka ng Kingsgate. Nasa 800. So 800, 900 hindi ako nagkakamali. So 1-2 ka mo na lang hanggang doon. Shuttle Convention Center, the ARC. Tapos kung 2,600 USD ang bayad nito, i-multiply mo ngayon sa 1.38 na palitan ng Canadian. Tapos i-minus mo yung 75% na sa akin. Di mayroon akong 2,600 Canadian. I-divide mo yun ngayon sa 1,200 miles kung magkano yung miles na yan. Basta nasa 1,200 miles na yan. Di kahit paano pumapalo pa rin ako ng $2 mahigit. Lamang na lamang pa rin pala ako sa sa mga per miles. Kasi ang per miles, ang rate ng per miles $1.40 lang. Plus fuel subsidy, let's say sabihin natin 50 cents o di $1.90 lang sila. Kami dito, yung ito pinag-uusapan lang natin Kapag sa para may idea kayo bakit ang Lakay Trucker gusto ang revenue. Kapag revenue, yun, may mga load na magaganda katulad nito, lagpas ka rin naman sa miles, yung mga base rate ng miles. Lagpas ka sa base rate ng miles, may mga load na sobra-sobra sa base rate ng miles. Minsan may mga load kung quick-time mo nasa $2.70 yung iyo doon bawas na yung sa kanila basta sa'yo babayad sa'yo 75% kung quick-time mo sa loaded at saka empty miles. Pagsamahin mo yung loaded miles mo at saka empty miles mo, minsan pumapalo ng $2.30, minsan pumapalo ng $2.50 ang mo. Tapos ang kaginhawaan pa nun, hindi mo kailangan maghahataw o bumiyahe, pumuta ng per miles.
upang sa ganon ano guys, makahataw ka. Yun yung pinagkaiba nun. Kumbaga dito sa revenue, kumbaga kahit gumawa ka lang ng mga mas mababang miles, i-compare mo yun sa gumagawa ng mga 6,000 miles kada kinsinas, yung sahod nila at sahod ng revenue na yan, parehas lang. Ang pinagkaiba lang, yung truck mo hindi sagsag, kumbaga hindi siya humataw ng ganong klase ng trabaho ba. Kunti lang ang tinakbo mo, nakuha mo yung sinahod ng tumatakbo ng mga 6,000 o 7,000 miles kada kinsinas. Kasi kapag per miles ka, the more na tumatakbo ka, yun ang pera. Sa revenue, minsan pag binigyan ka ng magandang load, malapitan lang, panalo ka na. Ayun ang pinagkaiba. Kumbaga sa ang pinagkaiba guys, yung sa per miles na nagagawa. Yung per miles, umataw ka ng takbuang malupit. Kapag ka-revenue, ilang miles lang ang gagawin mo. Yun lang pinagkaiba nun. Para sa akin, mas okay ito kasi itong truck ko gusto kong tumagal. Siyempre, inaalalayan ko yung kanyang kilometer, yung mileage niya. Ayokong tumaas ng todo. Kaya nandito ako sa revenue guys. Ay sa totoo lang, kung pagpipiliin ako, ito para sa akin lang ewan ko lang sa inyo sa akin lang nasa revenue na ako. Revenue na ako. Nasubukan ko ang per miles. Nag per miles ako, hataw ang miles, ang daming miles. Saan napupunta yung kita? Sa gasolina lang, sa diesel lang. Diesel lang pumupunta yon, wala nang iba. Siyempre, the more na tumatakbo ka, yung truck mo, lamon ng diesel yan, siyempre. Pero pag revenue ka, maraming ang tenga, hindi ka naman tumatakbo, pero pag binigyan ka naman ng load, parang yung pag-aantay mo ng isa't kalahating araw o 2 araw, worth it naman. Kasi yung load mo na yon, na-cover up na niya yon kasi mas mataas ka sa revenue. E paano kung nag-busy? Minsan nag-busy. Sabi ko sa'yo, yung 7,000 miles na ginawa ng per miles, at kung yun na hit mo 7,000 miles sa revenue, doble yun. Wala nang habol ang per miles. Nasasabi ko ito guys kasi na-experience ko na rin. Yung mga iba hindi pa na-experience ito, kaya yung kanilang point of view naka-focus lang sa isa. Kasi kung per miles lang sila, yun lang yung kanilang pwedeng itatwiran. Pero kung nasubukan mo ang mag per miles at mag revenue, kung magtanong kayo sa mga per miles at revenue ngayon, itanong nyo sila, kaya na magtanong kung ano mas pipiliin mo, revenue o per miles. Kung sinabi nila sa iyo per miles, well, siguro may ibang experience sila. Kung sinabi nila sa inyong revenue, well, siguro dahil may na-experience silang nagustuhan nila doon, katulad ko. Kaya kung ako tatanungin nyo, kung papipiliin ako, mag-i-stick na lang ako sa revenue. I-stick na lang ito. Kasi mga 3 taon ang truck ko nitong March, April, May, June, July, August na ngayon. So 3 years and 5 months. Next year 3 years and 6 months na. 3 kalahating taon na nakakalipas. Sa kalahating taon na lang kung may awa si Lord, mababayaran na natin to
doon na tayo makakabawi. Sa ngayon, wala muna. Ganyan lang yan. Kasi lumabag tayo sa Canada, hindi naman tayo asinsado lumabag dito eh. Nagsisimula tayo, nangangamuhan tayo rito eh. Nagtatrabaho tayo rito para sa ganun eh, kumita para sa pamilya natin at para sa kinabukasan natin bilang tayo. Kasi pagtanda natin, hindi mo pwedeng asahan yung yung mga anak mo kasi may mga buhay din naman yung mga yan. Kaya yun ang purpose natin, kaya tayo nag-owner operator para ma-maximize balang araw yung income para pagka nag-retire ka at meron ding matitira sa sa'yo. Ganun lang yung guys. Kaya kunting ingat, alaga sa truck, yun lang ang number 1 dyan. At syempre, bawat biyahe natin, gabayan natin ng dasal para sa ganun may layo tayo sa naman aksidente. Ay, tulad yan, nahuli ng pulis. Huwag niyong intindihin yan, normal na yan sa karsada eh, nahuhuli tayo ng pulis. Right to I-5 South. Walang ano dyan, walang exemption dyan pagka nag-violation ka. Kunting ingat na lang para sa ganun hindi ka lagi natitikitan, ganun lang yun. Kaya nagpapasalamat ako sa nagsumusunod sa akin, no? Kumbaga sa sinusundan nyo ko bilang ako lalakay trucker, yung talagang yung buhay ko bilang truck driver at bilang personal na buhay ko. Kasi guys, pinapakita ko sa inyo lahat eh. Minsan struggle ako. Minsan bound tayo sa utang. Pero kahit pa paano, patuloy lang tayo. Nakikita nyo naman, hindi naman habang panahon lagi akong may utang o bound sa utang. Kahit pa paano naman, nakakaahon naman tayo sa utang o sa hirap, which is very normal. Hindi naman tayo mayaman eh. Magtaka kayo kung ako eh ang dami-dami kong pera na may kaya na lang ako bumili ng kung ano-anong mga investment dyan. Ganun lang yung guys, kasi sa totoo lang ang lakay trucker galing sa mahirap yan eh. In 1.5 miles, right to I-5 South. Baka ang dami-daming mas marami pa sa akin dyan ang mas mataas, lalo na sa natapos pinag-aralan, mga skill, mga experience. Ako, sinabi ko sa inyo na, alam nyo ang sitwasyon ko, lakay trucker, nagsimula lang yan sa pagpipishball vendor sa Pilipinas. Nakapag-Taiwan, doon nag-abroad ako. High school graduate lang ako, nag-abroad ako sa Taiwan. Doon lang ako natuto ng mag-drive ng forklift sa Taiwan. Tapos nag-apply kami papuntang Canada ni Mrs. Ang in-applyan namin dito noon, low skill. Pizza Hut, hindi truck driver guys, hindi tulad ng mga ibang mga kapwa nating mga Pilipino na paglapag ng Canada, ang in-applyan nila ay truck driver. Ako hindi. Isa lang akong manag-baseball. Be in any of the 5 right lanes. Baseball vendor lang ng baseball vendor ako dati sa Pilipinas. Na pinalad mag-abroad. Nung nakapag-Canada, hindi ko na pinakawalan ito. Hindi ko na pinakawalan yung mga oportunidad na yan. Kaya tuloy-tuloy na yung grow ng kabuhayan natin. Matakin mo sinong hindi bibilib sa lakay trucker? Hindi naman sa binubuhat ko yung sarili ko, pero lahat, meron, hindi lahat kasi may mga haters ako eh. Hindi lahat. Mga iba na-amaze sa mga pinagdaanan ko. Let's say ako galing ako sa pagpipistball.
galing ako sa basahan, kumbaga galing ako sa hirap, mga kabuhayan, galing sa pagsisikap, walang natapos. Yung iba bibilib sa akin, yung iba rin yung paniniwala nila. Siyempre lahat naman hindi mo kayang ma-please, kumbaga hindi mo kayang mapasaya eh. Well, wala tayong magagawa ron. Ang importante, wala tayong sinasigasang tao. Yun lang guys, kapag gusto nyo talaga ng umalwa-alwa ng pamumuhay nyo, kailangan nyo rin talaga ng yung magsikap, at saka kapag may pagkakataon, oportunidad, i-grab nyo yan. I-grab nyo yan, kasi kapag lumagpas yung oportunidad na yan, wala na. Baka hindi na kayo magkaroon pa ng next opportunity. Basta kapag mag-apply kayo, ang pag-apply nyo, kung agency, ang agency mismo ang makakapagsabi kung ano yung requirements na ngayon. Kung ako ang tatanungin nyo kung anong requirements papuntang Canada, sasabihin ko lang sa inyo, mag-inquire kayo sa isang agency. Ang agency na maaari kong masasabi sa inyo ay American agency. Hindi lang truck driver ang hire nila, may mga low skill din, katulad ng mga service crew. Kaya direct path, ang direct path, truck driver din ang hina-hire nila, at fruit picking. Yan. Ewan ko ngayon kung nagbubukas sila ng fruit picking. Kaya yun ang kagandahan. Huwag nyo munang basta pangarapin yung truck driver ka. Huwag mo munang basta pangarapin yung truck driver. Madali na lang pagdating mo dito. Ang importante, makakuha ka ng papel mo rito, legal. Pagka nakakuha ng papel mo dito, ayan, mag-aaral ka na ng pagiging truck driver. Ganun lang yung guys. Yan lang ang may papayo ko sa inyo. Huwag nyo agad-agad pangarapin na mag-truck driver sa Canada kung hindi kayo makapasok bilang truck driver. Kailangan pasukin nyo ang Canada kahit anong klaseng trabaho. Kasi pag nagkapapel kayo rito sa Canada, sinasabi ko sa inyo, lahat ng mga nasa isipan nyo, matutupad na yan. Ang importante talaga rito ay ma-permanent resident kayo. Yun lang yun. Yan guys, anyway, ito, continuous lang tayo. Hopefully, nabigyan ko kayo ng isa. Itong mga sinasabi ko sa inyo, guys, base ito sa mga experience ko, wala nang iba. Kaya naman i-share ko sa inyo itong mga experience ko na ito, kasi siyempre napagdaanan ko ito eh. Hindi naman ako yung tipong nagsasalita ako sa harapan ninyo, o nagpa-vlog ako, pinapanood nyo ako sila kay sinungaling, hindi naman yan ako subukan yan eh. Wala, lahat na subok ko yan. Kung ano yung sinasabi ko sa inyo, subok yan. So, madali na lang kasi yun eh. Sa totoo lang mga idol. Alright, keep rolling. Okay, Federal Way, Washington. Basta shout out sa mga taga Washington, mga kababayan natin Pilipino. May mga na-viewers tayo rito Ganon din sa Oregon. At kayong lahat na rin, mga idol, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at suporta sa video vlog nila. Kaya ganito lang ang content ko guys. Tracking. Mag-uwi mo ng bahay, pamilya. Tapos balik sa tracking. Yun. Pero kung sa akin ito masasabi ko, isa pong masasabi ko, kung papipiliin tayo, ako pamilyado ka, basta pamilyado ako may mga anak ako maliliit, papipiliin ako, dito na ako sa ganitong sitwasyon, nakakauwi ako ng bahay namin at nakikita ko yung mga anak ko. Yung mga iba siguro okay lang sa kanila yung 1 bago umuwi, o 3 weeks,
Masyadong matagal yun guys. Pagka sa ano, ayoko rin yung ganun. Ito hindi ko inaano yung mga ibang mga po nating mga truck driver pero para sa akin lang talaga. Mas okay na yung ganitong sitwasyon ko kasi masaya ako dito sa ginagawa ko ganito eh. Ang mayroon kasi guys kapag isang bagay ginagawa mo tapos hindi ka masaya, yun na yun. Wala kang kasatisfyan kapag ganun. Wala kang wala kang kontento. You're not gonna be satisfied. Wow! Yung mga ano nila rito, yung mga manggagawa nila rito, ano Mexican. Hi! Good morning! Morning. Are you Filipino? No, Mexican? Mexican. Okay, Mexican. Parang nga natin kung are you guys work permit here or what is your status in US? Work permit or Erwin. what is your you from Mexico, right? Mexico, So yeah. you come in Yeah. USA, USA. and then what is your work permit? Yeah. Work permit or you are a citizen? No, you just working permit. You have a paper to work. Oh, just like as Filipino go to Canada as a work permit too. Yeah. Yeah. Yeah, the same thing. Yeah. But you same thing. But you work permit. Oh. Yeah. Yeah. How much per hour? Depends. Yeah. So you give me some example. It's okay. Okay, camera. I just wanna ask. Oh no, yeah. No problem. Depends. Depends the year, you know. But you start 20. Oh, you start 20 USD. Yeah. Okay. Yeah. All right, man. That's a lot. So you work 12 hours per day. Okay. Depends the job. Yeah. Sometimes 8, 9, 10, 12. Oh, 9, 10, 12 hours. $20 20 USD. Oh, that's a lot. Thank you, man. Guys, work permit lang din sila rito. Mga Mexico kasi malapit lang naman kasi ang Mexico rito. Sa US, kumbaga magkakatabi na yan eh. US, tapos Mexico, boundary lang din, parang Canada at saka Amerika. Yan, nakita natin na temporary worker din siya. Work permit, katulad din tayo mga Pilipino kapag pumunta ng ng Canada. Yung mga iba immigrant, yung mga iba work permit. Yan. Pero ang sahod niya malaki. Taga ganyan lang siya. $20 US. At ang trabaho niya is minsan 9 hours, 10 hours, 12 hours. So yung 20 times 12, 20 USD times 12, 240 ang isang araw niya, no? I-times mo yun kung magkano palitan ngayon ng US, kasi mas malaki ang US kaysa Canada. I believe yung US sa peso is nasa 55 ba? Hindi ako nagkakamali. 55 ka mo na lang times 55. Oh, 13,200 ang income niya sa isang araw. Wow! I-times mo yun sa kamo na lang 5 days. I-times natin yun ng 5 days. 5. Kasi magde-day off naman siya ng Sabado-Linggo. O di 66,000 isang linggo. I-times mo yun sa 4 na beses sa isang buwan. Times 4. O di pumapalo siya ng 264,000 sa isang buwan. Sa peso yun. Pero ganun lang, computation natin kung i-convert natin, pero isipin natin yung expenses naman niya rito. Nagbabayad din siya ng bahay. Bumibili siya ng groceries niya, clothing. Vitamin niya syempre. Yung $20 mo or yung sahod mo sa isang buwan, baka kulang pa. Baka makapagpadala ka sa Pilipinas 10,000 pesos na lang. Ganun lang yun guys. Kasi talagang talagang kapag nasa ibang bansa ka, ang gastusin dito
kung ano yung current pera ng bansa pinuntan mo, yun ang gagastusin mo. Yan, kaya yung sa mga nasa Pilipinas, kapag nag-iisip tayo o may pamilya tayo na nandito sa ibang bansa, let's say nasa abroad, Canada o Amerika, tapos kung nagpadala sa'yo yung mister mo o yung misis mo, kailangan mong alamin muna yung kanyang expenses. Kasi ang gastos dito sa Canada or Amerika, hindi yun sa peso. At saka ang bilihin dito ay mahal din, katulad din dyan sa Pilipinas. Kaya kung mayroon mang napadala sa inyo, sa palagay nyo ay kulang pa rin, kailangan nyo pag-usapan yan. Ayan, yun lang ang may advice ko, kasi may mga makilala tayo, no, na madalas computein kung magkano yung kinikita ng kanilang kakilala via sa peso, which is hindi naman yung tama, kasi i-consider mo yung gastos natin dito sa Canada. Thank you very much. Whew. That's fast. Yeah. So where's your family? They are in the Mexico? There. Oh, you already bring them in here? So you guys immigrant or work permit? Permit now. Yeah. Work permit your My wife and my, kids. my wife and kids in the permit too. Okay. That's good. Oh, yeah. Also in Canada, you can also bring your family in Canada. So we are from Philippines. You can bring your family in Canada, wife and kids, with permit. Oh, yung parang family yata yung tawag ko. Okay guys. So I'm just gonna go pay there. Yeah. Okay. Help me out. To close. I got. Oh, siya daw ang magko-close kasi wala akong gloves. Hindi na madumi yung kamay ko. Bayaran ko na muna doon, guys. Okay. Bayad na tayo. Where's the other guy? Sometimes the other guy is here. What guy? The I don't know his name. you same as you. It's Mexican too. He's so funny, you know. Sometimes he said, because I'm I do content, I vlog, so oh, you put me in the camera. Oh, that's nice. He's a nice guy too, you know. Yeah. And he's funny, huh? Maybe he take vacation. He's in the vacation? The other guy, yeah. Yeah, he's in the vacation. Oh, okay, that's good. Yes! Yeah, sometimes we need vacation. Oh yeah. Me and my family went into our home country last 2 months ago, Yeah. month of May. We've been there for a whole month, you know. Yeah. We need to go home sometimes, you know. Okay. Yeah. So 5924. Yeah, I will pay in my card here. Put the name 13th price, okay? Okay. The thing so that they will, cause that's their trailer, they will pay me back. Okay. Okay, I will put my. Okay. Okay? Alright. That's good thing to know. Yeah. Okay. So you have a lot of use for work for driver? Me? Yeah.
How long have been drive? Yeah. Since 2016, I got my truck license in Canada 2016. Oh. Yeah. Wow. So how long you guys been here in US? Like 22 years? 23 years? But you still on permit? Yeah. Oh. Okay. Yeah. Alright, my friend. Thank you very much. Until Alright, next time, okay? What's your name again? Conrado. Alpon? Conrado. Conrado? Okay, Conrado. Yan. Check muna natin sa likod para malaman natin kung naisarado bago tayo lumarga. Okay. Secured na. Alright. Start ko na yung reaper ko tapos lalarga na rin tayo. Alright. Okay, so nadali tayo ng 59.34. Okay. But anyway, it's okay lang. Yan. Guys, tara. Roll out na tayo. Para tayo ay magarami. Ayun, nakapamasyal kayo sa akin at the same time nakakwentuhan natin yung ating kapwa na taga Mexico. Alright guys, hanggang dito na lang muna itong video vlog natin. Thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan. At sana tuloy-tuloy ang pagsuporta nyo sa video vlog ng Lucky Truck. Peace out guys. Bye bye. Lakay Pinoy Trucker.